Isang mapagpalang araw po muli ang pagbati ko po sa inyo dyan sa mga kaibigan po nating taga-subaybay po sa ating programa. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Overseer Arthur Indemne. Ano po? At ngayon po ay pagpapatuloy po natin yung ating pong part 2 tungkol po doon sa 7 steps po na atin pong napag-usapan nung mga nakaraan po. Ano po, ito po ay para po sa mga pastors. Ano po, o ito po ay narito po kayo sa night's room. Ano po. At doon nga po sa atin pong napag-usapan tungkol po sa number 4. Ano po, ay tinalakay po natin yung pag-aaral po natin sa 7 steps. Ano po, of the gospel faith. Po, ito po ang ating ipagpapatuloy. Kaya po antabay lang po kayo dyan mga magulat, mga kapatid, po, kaibigan. At samahan niyo po ako sa maikling pag-aaral po natin ng ating ebanghelyo. At ito nga po ang ating napag-aralan sa mga nakaraan. Number 1, the gospel given by Christ. Number 2, the gospel must be preached. Number 3, a preacher is necessary. Then number 4, the preacher must be sent. Po. At doon nga po tayo nagtapos at itutuloy po natin ang ating mga napag-usapan pa tungkol po doon sa pagkakasent naman kay Jonah. Ano po? At basahin po natin yung portion po na isinend po si Jonah. Patuloy po tayo doon po sa ating 7 step in gospel faith. Po. Ito po kasing istorya po ni Jonah is a typical sent him out. Po. O sinugo po siya ng Diyos, itinalaga po siya ng Diyos po sa kanyang misyon na we as pastors, a preacher, o servants, po, o disciples, o leaders, po, o manggagawa, po, whatever po ang katawagan natin, o minister, or chaplain, po. Ito pong ang istorya pong ito is one of the famous Old Testament story dahil nga po kakaiba po ito, no? Yung pangyayaring naganap nga po kay Jonah, no po. Kung tatandaan po natin, ito po sabi po sa chapter 1 ng Jonah, now the word of the Lord came unto Jonah, the son of Amittai, saying, arise, go to the Nineveh, o Nineveh, that great city, and cry against it, for there is wickedness come upon before me. Dahil nga po, kaya nga po sinesent out po si Jonah po dito ay dahilan sa kailangan talaga. Po, merong, sabi ko nga nung nakaraan, merong demand. Po, may pangangailangan po ang lugar po ng Nineveh. Po, ito daw po is a great city. Kaya nga po ang panawagan ng Panginoon, arise and go to Nineveh. Sabi po kay Jonah doon sa chapter 2. Po, at sabi po niya, cry against it, for their wickedness is come up before me. Yung nakarating na daw po yung kasamaan nito pong Nineveh sa kanya. Po, o nakuha ng Nineveh yung attentions ng Lord because of the wickedness. Pagpasinin po natin, tandaan po natin yung mga words ng ating Panginoon o ng ating Diyos na makapangyarihan po. Ang kasalanan po ay nakakarating sa kanyang atensyon o nakakuha ng atensyon sa ating Panginoon. Tandaan po yan. Po, and as well as individuals po. Kaya nga po, wala po tayong may tatago sa Diyos. Lahat ay hayag.
lahat ay lantad sa kanyang paningin. Po, maliwanag po yan. Kaya nga po, nung nakuha po ng Nanibe yung atensyon ng ating Panginoon, po, dahil sa kanilang kasamaan, ano po sinasabi ng Panginoon kay Jonah? Cry against it. Na si Jonah daw po ay sabi, ano po yung itong cry against it? Ito po ay panawagan na kung saan ay ipanalangin mo. Ito po, ibig sabihin ng cry against it. Idulog mo, iluhod mo. Yun po ang ibig sabihin niyan. Po. Kaya nga, may kanta naman, Don't Cry For Me, Argentina. Actually, may story din po yan. Po. Dahil lang Argentina, talagang too much na po din ang kanilang kasukdulan, ang kanilang salita. Pero we go on our topic, no po. At ang commands po ng ating Panginoon, cry against it, arise, call upon. No po, sabi nga eh. Kaya nga sabi pa niya ng ating Panginoon, tuloy tayo, ano po, in verse 3, Jonah chapter 1, verse 3. But Jonah rose up to flee unto Tarsus from the presence of the Lord, and went down to Joppa, and he found a ship going to Tarsus. So he paid the fare thereof, and went down into it, and to go with them unto Tarsus from the presence of the Lord. Ang nangyari po, tumayo nga po ito si Jonah, tumalima po siya, sabi po dun sa verse 3, but Jonah rose up to flee unto Tarsus from the presence of the Lord. Iba naman ang destination na nasa utak po pala ni Jonah. Ito po ay upang lumayo siya doon sa panawagan ng Diyos. Lumayo siya. Ito po, hindi po papuntang Nanibe, kundi papunta po siya ng Tarsus. Paliwanag po. Kaya nga po nangyari po mga kapatid na makikita natin dito na he goes against the will. Na po. And sabi nga po dito, and went down to Joppa, and he found a ship going to Tarsus, so he paid the fare thereof, nagbayad siya. Maayos naman. Ito po, hindi naman totally wala siya sa katinuan niya, ibig sabihin po dito. No? Maayos siya. No? Kaya lang, yung gawin niya, taliwas naman po sa ipinag-uutos po ng Panginoon sa kanya. Ito po, taliwas sa kalooban, sa katwiran ng ating Panginoon. Kaya po nangyari dito, ang sabi, he went down into it to go with them and to Tarsus from the presence of the Lord. Kumbaga sa tumakbo. Tumakbo. Umiska po itong si Jonah. Ngayon, nasa inyo po ito mga kapatid na po, mga co-workers ko with the vineyard of the Lord. Kung ano po yung mga pangungusap sa iyo ng ating Panginoon. Nasa inyo po kung how do you relate this message of Jonah na po na kanyang hindi pagsunod sa personal life and ministry life niyo po. Kaya nga po, it's up to us na po how we relate, how we can go about it. Kasi ito po yung ating pinag-aaralan at pinag-uusapan po dito. Ito pong istorya mismo ito ni Jonah. And I do believe this also will relate your life. Ito po may mga related din po sa inyo sa ating paglilingkod. Ito po, tandaan po natin si Jonah ay tinawag ng Panginoon for a specific task and a specific place. Ito po, may lugar talaga na pinapupuntahan sa Kanya ang ating Diyos. Ngayon, pansinin po natin dito, sa verse 4, but the Lord sent out a great wind into the sea, and there was a mighty tempest in the sea, so that the ship was like to be broken. Tandaan po natin. Ito pong Panginoong Diyos ay nagpadala naman ng malakas
na hangin po doon sa dagat po. Kaya ibig sabihin po, alam po ng Diyos ang mga gawa o mga plano o iniisip nitong si Jonah. Same as with us. Tandaan po natin, He is an omniscient God. He is an all-knowing God. Wala po tayong maitatago. Wala po tayong maililihim. Wala po tayong sikreto sa ating Diyos. Aakala niya, tumayo nga siya, Akala niya na isahan niya ang Panginoon. Po, nung nakasakay na nga siya, go into it, ang sabi, but God sent, padala ng malakas na unos o hangin doon sa dagat. Same as with us, church, po, o kaibigan. Po, na minsan may gustong ipagawa ang ating Panginoon sa atin, pero saan tayo pupunta? Ito nga ba talaga ang pinagagawa sa ibang Panginoon? Ay sabi ng Panginoon sa iyo, go to Africa. Ang ginawa mo, saan ka nagpunta? Sa Korea. Kasi malamig po doon sa Korea. Po, alam niyo po, ito, to be fair to po sa atin po lahat. Wala po tayong tinitingnan dito. Minsan tingnan po natin yung mga pupuntahan nating misyon. It is for our personal or it is for the mission talaga ng ating Panginoon. So, kaya yung mga nag-invite sa inyo na let's go to this, let's go to there, let's go to the moon. Po, ipanalangin niya po ito muna. Ito ba ay para ma-enjoy lang ako, personal, o para masunod ko yung kalooban ng Diyos. Alam nyo, minsan kung sasabihin ng Panginoon sa inyo na wag na kayo sumama, to stay. Po, mas marami pa kayong magagawa para sa Pilipino kaysa magpunta kayo sa mga malalamig na lugar. Po, then, ang gagawin naman natin para may pang-post tayo sa Facebook. Po, puro personal. Pinafeed po natin yung passion ng personal needs po natin. Which is against dun po sa true discipleship or true disciples or true believers. Po, okay naman po yan. Hindi po natin inaalis po yan. Po, yung mga tawag dito, pleasures. Po, pero kung may mas mahalaga pong pinagagawa ang Panginoon, po, against that, sabi nga, yung dates po nung pagpunta mo kung saan mong lugar yan. Pero kung alam mo makakapag-mission ka, go into it. Kung alam mo nga mag-develop yung iyong spiritual life, go into it. Pero kung alam mo you're fully developed na, fully charged ka na, ika nga. Po, pupunta ka lang sa isang lugar para magpalamig, po, para makapasyal. Tandaan niyo po, hindi yan ang kalooban ng Diyos. Sinasabi ko na po yung diretso. Po, mas gugustuhin ko pang magpunta sa India. Po, mas gugustuhin ko pang magpunta sa Africa. Po, pero ano ikakatakot mo? Po, o magpunta sa Mindanao, ano ikakatakot mo? Di po ba? Ano po ba yung mga natutunan sa ating Panginoon? Ano po ba yung mga ipinasasabi sa iyo ng ating Diyos tungkol po sa mission? Di po ba? Unahin natin siya. Huwag tayong matakot sa pumapatay ng laman na hindi naman kaya pagbulit sa atin sa apoy. Mas katakutan natin yung magbubulit na sa atin, ay may kakayanan na pumatay sa atin o magbawi ng buhay physically at meron pang karapatan o may hawak ng susi ng kamatayan at buhay. In Revelations 1:8 ang ating po. Alam niyo po, minsan may mga katuruan kasi na
na-adapt natin po na which is hindi naman talaga pattern dun sa will of God as a disciple. Po, hindi ito yung kalooban ng Diyos. Po, minsan ito po ay pattern lang dun because of their experience. Po, kasi ganun yung life nito mga Western preachers. Po, pero alam niyo po, sabi nga better is one day in your courts than 1,000 elsewhere. Ibig sabihin, mas mahalaga pa po talaga yung kasama, yung presensya ng ating po kesa kung saan po tayong napalod ng po. Ito po ay opinion ko po, or ito rin po yung nais ipasabi sa atin ngayon sa araw po ito ng ating Panginoon. Po, it's up to you. How do you relate onto it? Sabi ko nga kanina. How do you respect po yung salita po mismo ng ating po. Kaya tuloy po tayo kay Jonah bago po tayo mapunta pag-aaralan din po natin dito po yung the true discipleship. Ito po yung mga don'ts and do's naman na dapat natin gawin at hindi natin gawin bilang mga disciples po. Okay, tuloy po tayo. Doon po tayo sa pag-aaral patungkol po sa kay Jonah, no? Kailangan reviewin po natin ito pong ginawa ni Jonah sa Diyos. Ito po, kung how. Ito po, yung paano niya hinandle po ang ating Diyos, ang panawagan o ang kanyang misyon o ang kanyang sabi nga pagkatawag po at yung pinagagawa ng Panginoon sa kanya. At sabi po dito, but the Lord sent out a great wind into the sea in verse 4, and there were a mighty tempest into the sea, so that the ship was like to be broken. Halos masira na po itong barko. In verse 5, that the mariners were afraid and cried every man unto his God. Po, yung bawat isa talaga doon mga nakasakay daw po sa barko ay tumawag na ng kanilang mga Diyos. Kasi ito pong napuntahan po, alam naman po ito ni Jonah, na hindi po pananampalataya niya o hindi po kagaya niya na Hebrew. Ito po. At sabi po dito, and they and cast forth the wares that were into the ship into the sea. Ito po, in the ship into the sea, to lighten it of them. Ibig sabihin, yung mga pwede makagaang para hindi lumubog ang barko, po, ay inihagis na nila, nagbawas na po sila ng loads. Ibig sabihin po dito. But Jonah was gone down into the sides of the ship, and he lay and was fast asleep. But ito daw po si Jonah, mga kapatid, ay sabi bumaba doon sa sides ng ship, kasi may layer din po ang ship, no po, malalaki nga po itong barko na ito. And he lay and was fast asleep. Natulog po itong si Jonah. Biro nyo ha, nagkakagulo na yung barko, yung mga mariners dyan, mga kasama niya sa barko, siya matutulog pa sa ilalim o sa gilid ng barko, no? Grabe pala to si Jonah. Minsan ganun po tayo. Minsan meron naman natin maraming laban The harvests are plentiful, but the workers are few. Mas marami pong aanihin. Mas marami po tayong i-reach out, especially nowadays, po, sa panahon po natin ngayon. Kaya napakahalaga po, mga kapatid, na pagtuunan po natin kung ano ba talaga ang ipinagagawa ng Diyos. So, okay yan. Ako, ito po aminin ko ay myself, no, sa panahon pong ito, during ECQ nga, na dapat namamagana yung mga mata ko, katutulog. Alam niyo po, honestly speaking,
hindi ko po magawa yan matulog. Ito po, tututulog. Bakit? Alam ko kasing mas marami pa tayong pwedeng gawin kesa sa matulog. Ito po, baka mamaya katutulog natin, high blood tayo. Ito po, katutulog natin, okay naman yan, makapag-rest yan ng hindi natin tinaalas. Kailangan po talaga. Even ang Panginoon po ay nagpapahinga din po yan ng panahon niya sa earthly days. No po? Kailangan din po ng sangkatauhan po yan. Pero mga kapatid, pakatandaan po natin kung ano po yung mas lalo mas mahalaga. Po. Kaya nga ako po, I tried, but hindi ko kaya matulog at this time of ECQ. Po, or ECQ. Enhanced Quarantine. Po, sa ating community, enhanced community quarantine. Okay? At ito po mga kapatid ay makita naman po natin, balikan natin si Jonah, kung ano naman po naging reaksyon ni Jonah. Alam niya nang nagkakagulo na, pero talagang umalis siya sa kaguluhan, lalo pa siyang nagpahinga, lalo pa siyang lumayo, no? At in verse 6, so the shipmaster came to him and said unto him, what meanest thou, O sleeper? Ayan, pinuntahan na mismo si Jonah ng shipmaster. And he said to him, anong ginagawa mo, sleeper? And what does, sabi niya, meanest thou? Sabi, ano yung pinaggagawa mo? Anyari sa'yo? Oh, sleeper. Mga natutulog, parang yung panahon po ng ating Panginoon. Nasabi ng Panginoon, magkwet kayo at manalangin. Ito po, the spirit is willing but the flesh is weak. Ito po, yun po yung isa sa mensahe po dito, na napaka-weak po ng spirito. Ito po, he is weak in spirit. Minsan in our life, in the Christian life, as believers, as workers, and leaders, po, isang ganyan po tayo, po, nangihina ang ating mga spirito. Weak. Po, imbis na manalangin, yung iba natutulog na. Po, sana po, let's give a chance of time to pray. Po, imbis na itulog po natin, manalangin tayo. Ano ba naman magbigay tayo ng few minutes po? Hindi na nga oras ang hihinaw sa atin ng Lord. Talagang antok na antok tayo. Pero let's give Him pagpapahalaga po. Pahalagan po natin yung pagkakatawag po sa atin bilang mga lingkod ng Diyos. Amen po ba? Kaya nga po, napakahalaga po ito. At pansinin natin na mismong chief master na sa Diyos, hindi nakinig si Jonah. Si chief master, ang sabi ng chief master, arise, call upon thy God. Minsan ang nagdidikta pa sa atin, ang nagpupush pa sa atin, yung mga non-believers to pray. Po, sila pa yung nag-ano sa atin, humahatak. Manalangin tayo. Let us pray. Ang sabi po dito, what meanest thou, O sleeper? Arise, call upon thy God. If so, he be that God will think upon us that we perish not. Sa gayon, ang sabi po nitong chief master, baka naman mapakinggan tayo ng Diyos mo. Yun po, sa totoo lamang po, hindi lamang po nakikinig ang Diyos doon kay Jonah, kundi ang Diyos po ay nakamata. Ang Diyos po ay nakatuon ang mata ng ating Panginoon. Nakatutok po yan para po yung CCTV
kay Jonah dahil nga po may mission yan eh. Same, ganun din po sa atin mga kapatid. Naka-CCTV po lahat ng galaw mo ngayon. Alam na alam po ng Diyos. Why? Because He is an all-knowing God. He is an omniscient. And He is all-powerful, omnipotent God. Kaya nga nagpadala na nga ang Diyos ng malakas na hangin doon sa dagat. Gusto niyang yugyugin ito pong si Jonah. Kaya po sana po makaramdam din po tayo mga lingkod ng Diyos. Niyuyugyug ka na ng mga pagsubok. Niyuyugyug ka na ng trials mo. Niyuyugyug ka na ng Diyos. Oh, sleeper! Kayong mga, sabi nga sa mga alagad ng ating Panginoon, mga antukin, mga tartaro. No? Wala pong sinabing gano'n. Sinabi lang ng Panginoon, medyo nagsalita lang siya na mangagpuyat kayo at manalangin. Kaya po sa ating kapatid, kung nililiglig po tayo, may mga pagsubok tayo, trials, hardship, o troubles, mas kailangan po nating dumulog sa ating Panginoon. Mas kailangan po nating lumapit ngayon sa ating Panginoon. Paliwanag po. Mas kailangan, wag po nating gayahin yung character, yung attitude ni Jonah. So weak in his spirit. Napakahina ng kanyang spirito. Imbis na manalangin, nauna pa itong mga non-believers. Sila pa mismo, itong chief master pa mismo ang nag-udyok kay Jonah na manalangin ka sa Diyos mo, baka naman tayo pakinggan, pakiusap pa. And they, sabi nga said everyone of his fellow, in verse 7, come, let us eat lots, that we may know for whose cause this evil is upon us. So they cast lots, and the lots fell upon Jonah. Nung sila na po ay nagkaroon na ng parang palabunutan. Po, para malaman natin kung sino talaga ang may kagagawa ng masamang nangyayaring ito. At ito nga po daw ay napunta na po kay Jonah. Biro nyo? Nagkaroon pa sila ng ganong pagkakataon sa mga pangyayaring ito para lang malaman kung sino talaga. But sabi nga natin, God is all-knowing. Po, God is all-powerful. Even in little ways. Alam niyo po, nag-fell po kay Jonah na siya po yung dahilan, siya po yung salary, sabi nga natin. Po. Ikaw ang dahilan kung bakit tumatagilid ang ating bangko. Tagilid ang bangka. Sabi nga ng iba dyan po. Siya yung dahilan po. Wala nang iba. At in verse 8, then said they unto him, tell us, we pray thee, for those who cause this evil is upon us. What is thine occupation? Tinanong tuloy itong pong si Jonah. Natanong tuloy, nausisa tuloy itong si Jonah. Ano bang trabaho mo? Sana naman po sa atin po ay huwag na po sana ang unbeliever pa ang maglibak po sa atin, ang unbeliever pa ang mag-interrogate po sa atin o mag-question po sa atin. So po, kailangan mahayag po sa buhay natin na tayo mga tinawag. Isa po sa pinag-aralan po natin yan, yung 7 blessings in the blood of Jesus, yung pong identity. Po, kaya kung may mga identity crisis po kayo, mga kapatid,
napagtagumpayan na po ng ating Panginoon yung identity crisis mo. Balikan niyo po yung seven blessings in the blood of Jesus Christ. Po. Yung pong flocking of the bird, yung pagkakahatak po ng balbas ng ating Panginoon. Kaya po na halos sabi nga, hindi na makilala ang ating Panginoon man, halos na disfigured na yung mukha ng ating Panginoon. Alam niyo kapatid, ang blessings po na tinanggap po natin doon po, ikap ko lang sa kainyo ng konti, ay yung identity crisis po natin. Kahit ano pa yung mga dinanas po natin, yung fallback natin, po, yung mga paghihirap na dinanas natin, o meron kang hindi maiharap yung mukha mo po sa kapwa mo, sa tao, sa kamag-anak mo, o kanino pa man, kapatid, tinanggal na yan ng ating Panginoon yung maskara mo ng pagkukunwari, yung maskara mo ng pagkatakot mo, yung maskara mo ng hindi mo pagpapakita ng pananampalataya. Opo, show your identity. Pakita mo kung sino ka. Practice, sabi nga, what you heard po from the Lord. Kaya nga po dito, pasinin natin, natanong tuloy si Jonah, ano bang trabaho mo? Di po ba? Kasi imbis na siya yung nag-invite na magyaya ng panalangin, siya pa yung nagtago, natulog. Reverse ang ginagawa po ni Jonah talaga. Po, imbis na pumunta ng Ninive, ayun, sumakay ng barko, palayo sa Ninive. Po, papuntang Tarsis. Okay? Ang sabi po, tuloy natin, and whence comest thou? What is thy country? Saan ka ba galing? At anong bansa ka? And of that people are thou? At saan kang lahi? No? O clan galing? And in verse 9, he said unto them, I am an Hebrew. Ako ay Hebreo, and I fear the Lord. Ang sabi niya, ito po yung maling pagkatakot sa Diyos. Ito po, maling fear po pinakita po niya. Kung talaga kasing natatakot ka sa Panginoon o sa Diyos, susunod ka tatalima ka Ito pong ginagawa po ni Jonah ay walang iniwan po dun sa iniutos ng Panginoon dun sa way back to creation kay Adam and Eve. Ito po, nagtago sila nung nagkasala na sila. Nakita nila yung kahubaran nila. Yung po ba mga kapatid, kaya nga po sa ating mga mananampalataya, sa ating mga believers, especially tayo mga leaders, pastor, preacher, ay magpakita po tayo ng tunay na pagkatakot sa pagsunod. Hindi yung natakot na tayo dahil hindi tayo nakasunod. Natakot na tayo dahil sumuway ka na. Kailangan matakot ka sa pagsunod. Natatakot ka sa Diyos dahil gusto mo sa Kanyang sumunod. Po, ito po yung kaya sinasabi kong reverse po itong ginawa ni Jonah. Itong takot na ito is aftermath na o after na po nung kasalanan niya. At sabi niya, I fear the Lord and God of heaven, which had made the sea and the dry land. Tandaan po natin. Po, alam po ni Jonah, wala pong pinagkaiba po yan sa atin. Nananasap na natin yung goodness. We taste the goodness. We taste the heavenly place or things. Po, the mystery. We know the mystery ng Bible. Po, pero what is doing? Ano po yung naging response sa Diyos? And then number 10, they were the men exceedingly afraid and said unto him, why hast thou done this? Alam niyo po, lalo pong natakot ito pong mga taong ito, ang sabi dito, at sinabi sa kanya,
bakit mo ginawa ito? Talagang nandun yung pagsisisi sa kanya. Ginawa, alam mo na pala eh, ginawa mo pa. Minsan ganun po tayo, na po. Alam na natin siya, kilala natin siya. Pero ang tanong, bakit mo pa ginawa? Oh, kasi nga po, weak ang ating mga spirit. Kaya nga po, we need more spend time po. Uh, not only in prayer, but to read more the bread of life. Give us this day our daily bread. Iba naman dito, ginawa namang physical, literal bread. Alam niyo po, lalo na especially nowadays, mas kailangan po natin ang spiritual bread. Yung tinura ng Panginoon sa Matthew chapter 6, na po, kung paano manalangin ang mga apostles, kanyang mga disciples. Alam niyo po, yung panahon po yun, tayo rin po ngayon ay tinuturo rin po ngayon niya sa atin ng ating Panginoon because we are also disciples. Remember, pagkabuhay niya, go ye into all the world and make them my disciples. And we are the fruits of that discipleship. Discipling, disciples. Hanggang naging tayo. Tayo ngayon mga disciples. We are more than the disciples of Jesus Christ. Amen? Kaya nga po kapatid, sana makita natin, maintindihan natin yung itinuturo po sa atin dito ng ating Panginoon. Makita po natin yung kung ano yung mensahe ng Diyos sa atin. Ito po kasi mga pangyayari in the past, especially those in all the Old Testaments. For us to learn. Maging panuntunan po natin ito para matuto po tayo. Maging gabay na po natin ito sa panahon po natin para matuto po tayo sa katotohanan, sa katuturan po natin ito. Ito po ang katotohanan. Okay, tuloy tayo. Sabi nga, bakit mo ginawa ito? Why hast thou done this? For the man knew that he fled from the presence of the Lord because he had told them. Yun po, alam nila po na ito pong si Jonah ay tumatakas sa Panginoon. Po, in verse 11, then said they unto him, when shall we do unto thee? Anong gagawin ba natin dito? That the sea may become unto us, para naman ang dagat ay kumalma para sa atin. Sabi po, for the sea wrote and was tempestuous. Talagang may dahilan kung bakit daw po ang dagat ay dumadaluhong po at napaka-delikado po talaga. Very tempestuous. Verse 12, and he said unto them, take me up. Kaya na, sabi ni Jonah, take me up. Nagpatayo pa, senyorito. And cast me forth into the sea, so shall the sea be calm unto you. For I know that for my sake this great tempest is upon you. Dahil ako ang dahilan kung bakit nagkaroon ng malaking daluyong. Po, ihagis nyo na ako, ang sabi niya po dito. Ang sabi niya, take me up and cast me out forth into the sea, so shall the sea
Be calm unto you, and for I know that for my sake that the great tempest is upon you. Okay? Suicide na to, si Jonah. Sabi ko nga nung nakaraan sa inyo, kung tayo ba nasa panahon ni Jonah, di ba? In actual, siguro parang ayaw talaga natin, pero kailangan niya talagang gawin. Dahil talagang na-pinpoint na siya na talaga ang gawin. Siya na ang salarin ika natin. Ito, kung bakit nagkakagulo ito. Minsan sana po matuto din po tayong umamin ito. Aminin natin that accept the fact, the truth. Ito po, gaya doon na isa sa mga pinag-aralan po natin. Ito po, doon din po sa 7 blessings in the blood. Ito po, reviewin niyo po yung YouTube channel po natin, the 7 blessings in the blood. Yung number 1 po, di po ba yung nanalangin ng Panginoon pagpanik niya sa Gethsemane, remember? Ito po, pagpanik niya sa Gethsemane, naramdaman niya na yung dadanasin niya. Kaya nanalangin siya sa ating Panginoon, alisin niyo po yung sarong ito ng pagdurusa. Pero nung verse 44 po, dun sa ating pinag-uusapan ng nakaraan doon, ay ang sabi po ni Jesus Christ, no, ay nakita po doon yung kanyang nag-sweat po siya, his sweat, at yung kanyang mga pawis ay pumatak na parang mga dugo. Doon pa lang sa Gethsemane, Mount Gethsemane, bago pa siya pumasok sa Jerusalem. Po, kinabukasan na yata sila pumasok. Po. Pero bakit po? Kasi tinanggap na po ng ating Panginoon yung kanyang misyon. Sana ganoon din po yung naging karakter po natin. No? Tanggapin mo natin, tinawag ka. Ngayon po sa China, kung pupunta po kayo ngayon doon, at ngayon sa kasalukuyan, mga nakaraang panahon o week o months of this year, alam niyo po mga ginagawa pong parusa sa mga Christians po doon para lamang i-denounce na yung kanilang faith, no? Binubunutan po sila ng mga kuko ang binubunot sa kanila. Pero hindi po nila mapaamin o hindi po nila mapadenounce sa mga faith po nito. Bakit? Kasi ang sino itatwa ang Panginoon ay itatatwa din niya pagdating sa langit. Opo, ang sino ang magtatatwa sa aking pangalan na itatatwa ko rin pagdating sa langit. Kaya huwag na huwag po natin gagawin yung pagtatatwa po sa ating Panginoon. Kahit kamatayan mo na ang nakasalalay po dito. Po, ito po yung second part. At yung third part po ay pag-uusapan natin sa mga susunod po. Dito po sa ating Overseas TV. Kaya kayo po ay patuloy na inaanyayahan ko na huwag po kayong makakalimot. Mag-subscribe po kayo. Sabi ko nga po, isang pindot lang po yan. Wala pong bayad yan. Po, ano ba naman yung isang pindot lang? Po, para alam niyo po yung mga susunod po natin mga messages o pagtitipon o pag-aaral o pagsasama-sama muli dito po sa ating YouTube channel. Salamat po ng marami. Once again, God bless you all and shalom. As I live under your grace, okay, here we go. Sa lakuta, titila, Scarletta, ngayon ako'y hinugasan mo na. Noon ang aking landas ay ikaw, ngayon ang buhay ko'y ikaw. Sa ilalim ng iyong biyaya at sa yakap